What up guys? So, kamusta kayo? So, nandito na naman po ulit tayo para sa isang video kung saan mag-unbox ulit tayo. Ito ay yung webcam na ni INPLAY na C1080 na in-order ko kay Shopee. Kakarating lang niya ngayon. Mainit po. Mainit pa siya. So, alam niyo na, syempre, unbox natin ito. Pero syempre, bago ko simulan to, pahit naman ako ng subscribe button sa YouTube channel natin. Pahit na rin ako ng notification bell para updated ka lagi sa mga update na video natin. So yun, simulan na natin mag-unbox. So, alam nyo na, intro, pasok! Yeah, yeah. So ito na guys, unbox na natin. Sirahin ko na lang itong bago na. Akala ko ito lang yung karton niya. So nakakapin pala siya, pero ito yung pinakain. So ito, maganda yung kahon niya guys. Ayan. Maganda. So check natin yung laman. Hindi siya sealed unit guys. Bagay, hindi naman siya ganun kamahal guys. Wala pa siya sa 1K. So ito siya na. So yung pinakalaman niya, ito, wala siyang guide. So plug and play lang yata ito guys. So maganda kasi dito, may tripod stand siya. So pwede mo siyang lagyan ng tripod syempre, kung ayaw mo ilagay sa monitor mo. So ito siya guys. Ayan. Siya. So may sticker, warranty yata ito. Q-Pass pala. So, ito yung pinaka-itsura niya guys. So, ang gagawin natin, ititest natin ito sa ating PC kung malinaw pa talaga siya. So, hintayin nyo ako, babalikan ko kayo. So, what up guys? Nandito na ulit tayo. So, itong camera na to guys, hindi ito yung INPLAY na. Ito previous kong gamit. So, ito yung 300 something na binili sa akin ng aking girlfriend. So, ilalagay na natin si INPLAY. So, dito. Video capture, then lagay natin ay gusto i-play ito na. So guys, hindi pa templado yan ha. So may 360 view siya guys, makapansin nyo. Guys, itong nasa kaliwa guys, templado na yan ha. Ito hindi pa. So try natin templahin ito. Tanong ako dito sa filters sa INPLAY, right click, filters, then add ako ng color correction. Try ko dito. Design nyo guys kung ano matito. So yan guys. Yan. So yan siya guys. Sobrang ganda ng camera niya guys. Ang layo dito sa 300 no. Pag-stream na tayo na maayos. Sagad na to eh. Dito. Maliit yung tao. Sagad na to guys eh. Naman sa gabi eh. So ito na talaga siya. Yan na, may color correction na yun guys. So depende pa sa lighting nyo, hindi siya masyado maliwanag dito. So ang dahil ng differential pa. So yun, balik tayo. Napakaganda niya guys, and sasabihin ko na sa inyo yung price. So hintayin nyo ako ulit. So yun guys, yung review natin kay INPLAY na 1080p HD siya. Ang model niya is INPLAY C1080E. So
So ito siya guys. So ilalagay ko lang dito sa screen yung pinagbilang ko kung anong pangalan. Lalagay ko lang dito sa description link below yung link para mas mabilis nyo makita. So yun, tas yung habol ko lang din, yung wire niya pala isang di pa ko halo. So medyo mahaba din siya, hindi na masama. So yun, recommended siya sa mga budget lang na wala pang masyadong pambili ng mga Logitech. Medyo mahal yung katulad ko at titipid. Panalo na rin si INPLAY para sa camera, para sa streaming nyo guys. So sulit siya. So yun, sana nakatulong ulit itong video natin para makabili kayo ng mga budget na kailangan nyo para sa inyong streaming. So yun, thank you so much. Peace. Yeah, let's go.